Ay, ganyan din. Oh, ganyan mo te, tapos maraming Ay, nako. ano ay yung Pag may ganyan, may ads. may ads yan. Oo, may ads yan. Hindi na kagaya na mag-exit ka pa, May tapos exit ka, babalik. tapos babalik. Oo. Yan, pag ganyan, nakakainis lang every 5 minutes. Ang ingay mo kaya hindi ako nakamute. Samira, hello, Pero MLSO. maraming ads na pumapasok yan. Napansin ko yun yung mga Samira. na naglalay. Ma'am Samira, thank you. Di ba ako nakamute? Buksan niyo daw. Nag-start ka na? Start na eh. May kausap na ako. Yeah. Eh, nag-ano na naman si Lolo. Nag-i-English. Saan na naman yun? Super chat, super. Ay, oo nga. Diretso nga siya siya. Nag-connecting na naman. May setting sa tabi. Oo nga po eh. Oo, ayan. Bakit kapag kapahiga kasi ang hirap hanapin yung settings niya? Dapat dalawa cellphone mo tinan. Doon ka sa kabila. Dalawa na nga ni. Eh, ang ingay ko dyan. Live mo. Oo nga, wala pang thumbs up. At least nature. Kain pa siya. Kain pa nga akin. Gusto kong ipakita sa taas. Sa taas nga. Meron. Ayun pa kasi. Ha? Meron pa yan? Alin? Para wala nang laman ba? Yan na naman yung antok ko. Kumakain pa ako. Antok na. Dandikit daw. Thank you, Ma'am Samira. Nadandikit daw kay Spring. Babalikan ka daw dito. Busy pa kumakain. Jacket na nga ni. Parang malamig ang likod. Tapos yung jacket ko crop top din. Hindi magbukas ang comments ko dito sa isang phone. Tingnan mo. Start lang. Ay, ano. Busog, kakatapos lang kumain. Sis Lisa, MLSO, thank you so much for coming. Thanks. Thank you so much. Super busog ang Inday. Humabol sa park, nakikain. Kaninong ipit ng buhok to? Kay mo eh? Oo, bakit nandyan? Hindi ko alam. Ayan sa bag ko. Dito. Hindi maingay. Hindi nadidinig sa live. Sinong maingay? Wala ah. Pwede Arya. Ano yan? Nakatutok sa akin yung telepono mo. Hindi, yung ano mo Ano yan? Spy yan. Spy. CCTV. Akala ko nagbaba ka ng link mo. Wala lang. Kumakain pa ako. Huwag niyo akong disturban. Kumakain pa ako. Ano mo muna, kain ka muna. Pinalayo ko na yung rice. Baka mahirapan na. Ha?
Kulang-kulang, MLSO. Bakit ba kasi kulang? Dapat sobra. Hindi, kulang kasi yung pagmamahal at inans, kaya ganyan. Hindi sobra. Lalo nang malamig sa buhay. Ay, isa na lang balot siya. Oh, tignan mo, kada ano mo, may ano siya. May ads siya. Galing, no? Ganda pala talaga pag nakahigo. Sino nagbaba? Siya. Napakataas naman ng pinuntahan. Ay ano kasi? Yan mo muna, Shi! Hindi, ganun talaga. Para, Hindi ka pa tapos siya eh. Kaya nga, nagliligpit na. para din na makaulit, diba? Ganon ba yun? Para hindi na makahirit. Oh, andyan na naman ads mo, ate. Thank you so much. Ay, wag matumba po eh. Ay, ang lakas ng hangin. Ano mo, te, may ads yan. Ako lang yung live, Kapag ka nakapahiga pala. Oo. Ayan rin napapansin ko sa mga ano, pag pinapasukan kong live. pag nakahiga sila. Oo. Ang sarap naman kasi mahiga eh. Basta nakatayo. Baka may patuwad dyan, friend. Sarap din. Natuwad nga ang channel natin. Maghanap ka pa ng tuwad. Ay nako. Wag na. Tama na. Ang ingay ni Alpha. Busy ka man. Kain ka na lang kaya. Shit eh. Lakas ng hangin dito sa park. Ang sarap. Walang niknik kasi nalipad sila. Oy, there you are. Honey, my love, so sweet. We are here at the park. Hindi ka ata busy, sir. Ay, ano ko nga dito? Inaan na. Kaya nga, Huwag i-mute. Yan pa. Oh, ganun? pinamabakol lang. Walang tungkol. Pinamabakol. Bumaba ako kasi nagimasti si Dada, balatong, nagado. Kunak nga kay nga bumaba, tatay. Inya, di ba yung baga kanyam nga nakabumaba? Dear, Malatong sa inyo, Manggo? yes. Manggo siya. Nabing ako ngayon. Salamat sa laging suporta po, mga lalabs. Wala may batong dress. Ano yung wala? May nag-exercise doon, oh. Iharap ko nga sa akin, pero sandali at Ayos, mag-lipstick. Mag-lipstick muna ako. Mag-lipstick. Sasabihin pa. Andyan ang lipstick at saka nakakahiya kasi humarap kang makipag-usap Na, eh. na wala kang lipstick, no? Tama, maputla. Malistik. Mag-lipstick na ako, ngani. Pamagkat ako ng orange bee siya, hand me over. Hand it over. Mag-video ka na ngayon. Pag-search yung ano mo din, ito labas yung alpha. Nasaan? Ano ang hindi lalabas ang Diba, alpha? sa ano ko dito sa isang cellphone. Ano nga yun? Alpha? Alpha, omega. Hindi. Alpha. Ano ka kasi? Mag-alpha. Ano te? Alpha N78. M? N. N78. L7. N. N? Ako si Nance, di ba? Yan ang mga. Search mo nga. Makita ko pa yan, ang liliit.
N. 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 Tapos, 7, 8 of course. Para iharap ko yung yung talaga labas. camera. Ay, kita pala si Spring nag-ano. God bless you. Aalis ako maglakad. Sobrang busog. Ay, wag kayo. Sige, mag-video na lang din. Di ba nag-cut kayo? Isa. Video tayo siya. Tama, pagbalik. Ikaw na naman. Wala, puti. Tignan mo yung mukha ni Shik. Ito yung mga team Brave LB. Body Brave, Body LB pa. Hayaan ko na lang. Ate, matagtakalilbil ko. Nakitampay lang. Ano yun, nakita ka ron. Oo nga. Iharap natin doon. Paikot. Parang ka-video ako lang. Mag-upload ako para may friend dito. Bakit? Ang dami mong nakatago eh. Pabalik-balik yung kantatinan sa Tapos kapag ka iisang lugar, ayaw mo Wala. At saka ayaw nila yung ginagawa ni Jen. Lagi kong sinasabihan kay Jen, pero mapilit siya. I-try niya siguro. Nakalive ka, ate. Naka-mute ako. Sir Whitey, thank you so much for coming. MLS, opo. Whitey Explorer. Hello po. Nag-mute ako kasi ang ingay namin. Nagchichismisan kami dito. Thank you so much. Thank you sa paharang. Thank you so much. Thank you sa lahat.
Ang ingay namin, kaya nag-mute ako. Kain muna. Cheat day today. Today is Sunday. Today is cheat day. Ito na lang gamitin mo, friend. Shares mo. Ayan. Sarap ng hangin. Yung sapatos ko, sira na. Pang ano talaga to eh, pang ulan. Wala man pakialaman dito, di ba? Nakaharap sa'yo? Hindi. Ayoko nga ni iharap sa akin. Hindi pala ako nakano. Kaya huwag kang magsasalita dyan ng ano. Saan ka mag-video? Wala ba masagot ka, friend? Unan ko? Wala. Ay, yung ano? Bakit may isang cellphone dito, kanino to? Saan? Nakabukas. Nakabukas siya. Ay, nakaano siya sa akin, nakatambay. Ano talaga? Tingnan ko daw ang laman ng envelope. Ano about sa... Hong Kong labor, di ba? Ano to? O bakit Indonesian man? Hindi man siya Tigelo. Yes, you can protect children from the CSA. Ano na ito? Akala ko ba? Increase of statutory holidays. Dapat ang ilagay nila increase of salary, hindi siya increase of statutory. Gastos lang nga niya ang statutory eh. Di ba? Sabi niya, bakit? Uy, Indo man. Practical guide for employment of foreign domestic. Uy, maganda, kumpleto sa loob, oh. Magbasa ka niyang. Ipalapal sa mga amo kapag ka meron silang nilalabag sa batas. Ayun, oh, severance payment and long service. I am interested about this topic. Maraming salamat sa nandiyan po. Nag-echo man to. Paano to, Agnes, i-down ang volume niya? Maybe you want to tell why. Kahit yung pakanta-kanta lang masi-CPR, Agnes. Kaming lamok. Asan na yung ano ko? Wala man lamok kasi ano, mahangin. Sakit. Sarap talaga ng manguhan. Kada Sabado doon ka sa Admiralty talaga, Nishang? Ha? Kada Sabado? Ha? Sa Admiralty ka talaga? Depende. Pag may trabaho ako. Ako lang ba yung may bukas kumain, may tiyan na nagugutom?
Tayin-tayin. Tintin. Akala ko ba mag-video ka? Bakit pa kaway-kaway ka pa dyan? Jelina, support. Thank you so much for coming. MLS, opo. Pamay-pay ka. Sir Whitey. Padikit po sa nakapin, bago lang po to eh. Paano ka mag-video yan? Hindi ka maka-video dyan, tintin kasi pataas pababa na naman ang video mo dyan, ah. Thank you so much. Basa pala yung buhok ko tapos may sombrero. Ang sarap ng nature sound ng mga ibon. Okay. Thank you so much, Ma'am Chelina, sa patamsak po. Maraming salamat, ah. Padikit nga din sa nakapin, mga lalabs, bago lang po to. Naku naman, tumatawag ang aking niya.
When, Ken. Tawag kayo to, makikonek kayo ti wifi da. Sige, bye-bye. Ingat. Umikot kanina yung net natin. Wala kayong naglalaklak. Andito na yung Eman mo, oh. Hindi ka kita. Siyang. Wala kaya si Kalbo ngayon? Tuto ko kaya sa kanila. Lapit na dito, ibon. Hirap po pumasok dito si Eman, dalawa lang tayo.
Daming langgam pala dito, uy. Maraming salamat sa nandiyan dyan.
Say hi. Nakatutok sa'yo. Sir Whitey, thank you ha.
Hello, Sir Boy Heart. Thank you sa patamsak po. Nag-mute ako kasi nagchichismisan kami dito sa park. Thank you ha. Thank you sa pagbisita at patamsak.
Daming ano, kumakagat sa liklik. Nakaihi ka na. Stop ko na to. Bye na, bye-bye.